Puto ka din eh. Kasuroy nyo ko na si mong area, Dok ba? Baka po kayo. Welcome to our vlog for Tuganay, Malitbog. Kobe boy, this is Lola's house. Where are you, Kobe boy? Where are you, Kobe boy? Kitty Pie, come here. Look at your cousins. Hi, cousins. Wala na, lingaw naman siya. This is the main door. The kitchen with the old refrigerators. Kitchen and the dirty kitchen there. Hello. There's this one room and the CR. Nanay guitar? Wala. Pero naikatong. Bigtil ako. Cabinet. Lagi ka ng cabinet. Ano yan ako? Sa pagulungan. This is the balcony. The balcony. Kaya 2 rooms sa din. Ang basement, wala pa ni mo na. Batangan, ako patayin mo. This is my room. Muna yung quarantine room. Oh, muna ako quarantine to. Whose room is this? This room. Whose kalagang sinakurat? May siya ko na akong heater. And my heater. And the durian there. Real durian fruit? Oh, real durian. Ano ba kasing kasing na? Dala na na? Oh, dalang na siya. Paingon na sa klaberya. Eh, giusap man ako ning hagdanan, di ba? Sayo na kaysa katkatan. Kaya kay Lloyd ka din na. Okay, that's the balcony. Let's dito ka. Superman. Panahog pa lang, gihangat na ko ba? Ayaw, wala itong balikan.
Dara ako ba? Bakit dyan? Ya, kailangan bawa. So, makan mo nila.